Alright guys, natay trouble nga D-Max din eh. Converted na. So semi-electronic ito na, pero i-convert na mechanical. Karon ang trouble ani kay grabe ka hard start, wonder daw bro, halos maluya ng battery. Yes. So gikan pag convert daw ni hard start na gid di kuno daan. Ingon to tagiya. So daan na to, magsambahan mo na to kayo. So testingan lang na to. Isuzu D-Max. So yun mga boss, pag-convert pa lang nito is unang kuha pa lang ng may-ari is ganito na siya, hard start at saka white smoke at saka medyo palya yung minor mga boss pag naka-aircon. So yun yung main problem nila. Gising pandar risky. Yes. Ganon siya ka hard start mga boss. Minsan daw ayaw talaga umandar mga boss. So ngayon mga boss is itatry natin na i-correct yung mga mali na ginagawa nila. So titingnan natin kung ano yung mali na mga mali na kinakabit nila dito, kung ano yung nakikita natin is yun yung papalitan natin mga boss. So ang gagawin natin dito is tanggalin natin yung injection pump at saka yung injector. I-double check natin lahat mga boss. So ngayon mga boss is natanggal na namin dito sa harap. So ang tinanggal namin kasi i-double check din namin yung timing, kung tatama ba yung nasa tama ba yung timing mga boss. Yung injector is natanggalan namin. Ayan, yung 4 na injector, din yung mga pressure, yung injection pump niya is yun yung isusunod natin natanggalin. Pero titignan muna natin yung timing dito mga boss. So dito mga boss is tama naman yung timing niya lahat. So ang gagawin natin, tanggalin natin yung pressure pump mga boss or yung injection pump. So yan mga boss, so finally natanggalan natin yung injection pump. So ang gagawin natin dito is i-double check natin yung sa loob, baka may mga mali na sila na kinakabit dito. So tara, let's go. Ayan mga boss, so na-check na natin yung injection pump. So ito yung nakitang problema natin mga boss. Yung cam disc niya or cam log niya, may tama siya mga boss. Sobrang ano siya may mga tama yung cam log na kinakabit nila. So sobrang gaspang mga boss. So hindi brand new yung kinakabit nila dito. Yung rotor head mga boss is papalitan din natin to kasi nga ay medyo alanganin tayo dito. May ano kasi yung may tama kasi yung rotor head, and then ito yung cam disc na ikakabit natin mga boss, brand new yan. At saka itong rotor head, brand new rin ito mga boss. Ayan. Ayan yung ikakabit natin mga boss. So pagkatapos namin na-assemble at saka na-calibrate mga boss, so yun, try namin na pinaandar. Kinabit namin dito, tapos pinaandar namin. Sa kasamaang palad ay ganun pa rin yung problema. Pag umiinit ay hard start siya, tapos nanginginig yung makina mga boss. Ang ginawa na lang namin mga boss is tinanggal namin yung original na nakabit doon. Ito yung nakabit kanina. So ganun pa rin siya. Ang ginawa namin is nag-assemble na lang kami ng ibang injection pump para yung buo talaga, para wala kami ibang problema. Direct to the point na tayo mga boss is magpalit tayo ng buong injection pump na assembly mga boss. Yun yung ikakabit natin doon. And then after na assemble mga boss, so ayan, kinakabit na namin or kinakalibrate na namin yung injection pump para makita natin yung reading, tama ba lahat, minor, high speed at saka starting, kung malakas na ba yung starting mga boss. And then after that mga boss, fast forward na tayo. Ito na yun mga boss, try na natin paandarin. Nakabit na namin yung assembly na injection pump na pinalit natin. Try natin i-start kung okay na ba lahat, okay ba yung minor niya, steady na ba, so hindi na ba pumapalya. So tara, let's go. Bagong injection pump, start na natin. Start door, burst, tikboy. Tignan natin kung one click na ba. So sige no ako kadugay sige gini mo. One click. Usab. Start.
Start! So yan mga boss, kakabitan natin ng actuator para pag i-on yung aircon is tumaas yung minor niya, kasi dati kasi pag in-on yung aircon nanginginig yung makina mga boss, kaya lagyan natin ng ganito para pag i-on yung aircon mataas yung minor mga boss. So yan mga boss, nakabitan natin yung actuator at saka nakumpleto na rin lahat. So try na natin paandarin mga boss at saka observe natin yung minor kung tumataas na ba. Undertake! On! Alright! One click na, tapos road test na to kung okay na ba yung power nya. So wala naman silang problema sa power, yung ano lang, white smoke sa umaga, tapos hard start, and then ayun, nanginginig yung makina. So ngayon tingnan natin kung umabot ba sa red line. Alright, umabot. So ngayon is road test natin, kasama natin ang Team Guapo. Yeah. So ketawa, bigyan. Ano na riski? Ha? Tama calibrate mo. Sus. Oh. Unlot yun. Right man. Tsada nga pagkatiradaha. Yeah. Yung power niya, wam wam. Yeah.